Good morning guys. So karon ato sa Migkuan Market. Banan ni niya. May taon sa naman si JP kay nawala. Ha? Tara. Kaya tagi. So nami di karon sa talat aka ilang market. Mangita sa may pagkaon na mo para kunya. Ay. Pang breakfast. You know, para mabuhi. Kay Sunday na ba kayo? It's delicious. Yung siapa dia? Kamera gyapon. Okay, nakapalit namin sa mga palito nun. Ulit namin para lutuon na ni. Ganda-ganda siya. Konsumo sa kabulan, di ba? Hindi na. Siguro ako kapalit. Sa muli sa mga. Okay, abot namin. So hulat na lang maluto to. Then, mga una din mi. Then, namin dula karon. Dahil, abot nun sa pakong buhat na sunod. Basta, dito lang siguro tayo magkita sa basketball court. Dito din may sa pangit ng basketball court karon. So, abot na may ulat na ito sa mi dito dahil sa manpat. Kira ka dyan, Pat? Silaw. So, kami na sunod ani dayon. Kumanin nga dula. Kondisyon na kay si Jipoy. Ito nanilig sa buntag sa iyo may kondisyon. Ako man ito nanilig kaniya buntag sa iyo manggod bandog ko. Dealers man siya. Karoon kanila buntag. So ako ang kondisyon para manilig. So napay. Ito. So, kapit na mahuman ang third quarter, fourth quarter na mag-ilis ako, then di na share na ako video ng kuhanan ni dula. So, kunya na po. So, bago lang ginigabot, ito na dahil. So, mahidas ako kaya magluto pa si Pat, nagpalit pa siya, then namilo pa mo ito kung isa kakauban. So, pag adto na mo dito, dapat napako energy. So, mahigdas ako kaya nalipong ko. And, sige, see you dito. Okay, mga nanami diri sa asa may mga on. Huwag na ko energy.
kay namin petulog balik. So, humano na ako akong video. Humano na ako akong vlog. So, salamat sa inyong pagtanaw and kadusha. Hope nga nalingaw mo, nga dili mo nalingaw nga ambot basta. Hope lang na nalingaw mo. And bye, see you in the next video.